Hello guys! For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng suggestion card gaya nito at end screen gaya nito. Guys, malaking tulong po sa atin na mayroon po tayong suggestion card at end screen sa ating mga video para tulungan tayo ni YT na isuggest ang ating mga video. For example, ang niche or content natin ay about food. So, ang video na yan ay mapapasama sa mga foodie list ng ibang channel. O, diba? Hindi ko na po pahahabain pa, kaya sisimulan ko na. Keep on watching! So, yan guys. Una, punta po kayo sa Chrome. Then, type nyo lang po youtube.com. Ayan po, mag-loading lang po. Ayan, nakita nyo po itong profile pic nyo. Click nyo lang po yan. Then, click Creator Studio. Ganyan na po siya lalabas. Wait po, i-zoom ko po. Yan, nakita nyo na po ba yung video manager? Click nyo lang po yan. Then, ganyan na po siya lalabas. Pili po kayo ng video na lalagyan nyo ng card. Sa akin po ito. Wala pa po ito. Mango pie ala Jollibee. Yan. Click nyo lang po yung edit. Ganito na po yan lalabas. Nakikita nyo po ang enhancement, audio, ENDSCREEN, cards, subtitle. Click nyo lang po ang card. Yan po. Click ang add card. I-zoom ko po muna. Yan, sa add card, makikita nyo ang video or playlist, channel, full, and link. Pili po kayo dyan kasi sa akin itong video or playlist po. Then, click create. Ayan po, nakita nyo ang uploads playlist. Pili po kayo dyan kasi sa akin ang pinili ko po ay playlist. Pwede rin po yung uploads ang pipiliin nyo. Then, click nyo po. Hanap ka ng isang video na ilalagay mo para sa suggestion box. Then, click create card. Then, save. Pag gusto nyo pang dagdagan, kasi hanggang 5 po yan, pwede maglagay ng card sa isang video. Ulit-ulitin nyo lang po. Add card, then select lang po kung ano yung gusto nyo. Then, create. Sa akin, 10 lang po ito. 3 lang po ang ilalagay ko. Then, nakikita nyo po ito. Pili lang po kayo kung saan banda nyo dyan ilalagay. Sa akin, dito po sa 3.34 minutes ko ilalagay. Click nyo lang po itong una. Ganito po yan lalabas. Then, save. Ulitin nyo lang po sa pangalawa at pangatlo. Then, save. Yan, meron na po kayong suggestion card sa inyong video. Next naman po, ang paglagay ng end screen. So, i-refresh nyo lang po muna. Creator Studio. Ayan. Video Manager. Click Edit. Ito yung kaninang nilagyan ko ng card. So, lalagyan ko naman po ng end screen. Balik po ako sa video ko kanina. Then,
click itong end screen. Zoom ko po. Then click got it. Yan po siya lalabas. Naka-zoom po ako guys. Para mas kita nyo po. Then click add element. May tatlo po ulit pagpipilian. Video or playlist. Then subscribe to. Hanggang 3 po pwede ilagay sa end screen. Sa card po kasi yon hanggang 5. Click nyo po video or playlist. Then may 3 kang pagpipilian dyan. Pili ka po ng isa kung most recent upload, best for viewer, or choose a video or playlist. Sa akin po, choose a video or playlist. Then, hanap ka ng video mo na ilalagay sa end screen. Create element. Ayan ang pinili ko. Yan ang pinili ko, yung funny memes. Then, save. Ulitin nyo lang po ulit yung 2 or 3 ang ilalagay nyong end screen. Add element lang kayo, then pili ng video, then click create element, then save. Ulit-ulitin nyo lang po hanggang mag-3. Yan po, may suggestion card na kayo, may end screen pa kayo. So, yan, punta po ako sa YouTube ko. Ito po yung nilagyan ko kanina, mango pie ala Jollibee mukbang. Yan po, diba? Meron na siyang suggestion card. And meron na siyang end screen. So, yan lang po guys. Hope na may natutunan kayo sa araw na to. Mega shoutout nga po pala sa mga kaibigan ko na halos lahat ng uploads videos ko laging nandyan para ako'y suportahan. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Hanapin nyo na lang po ang mga pangalan nyo dyan. At sa mga gustong magpa-shoutout dyan, comment lang po kayo sa mga next upload kong video para ma-shoutout ko rin kayo. Thank you and have a nice day!
Salamat.